Hi, good morning mga moms. Kamusta kayo? How are you to find out? Kamusta yung ating mga moms out there na nag-work pa, nag-start pa lang yung kanilang mga day sa trabaho, yung mga nagpapahinga na, yung mga nagpapaantok na. Istorbohin ko muna kayo panandalian. Sige, magparami tayo. Kailangan abot tayo ng 500 viewers tonight. Yan, ganon. Hello, hello, hello. Good morning sa ating 17,000 viewers. Jane Adigye. Good morning, Day. Sige, magparami tayo. Makilay ako. Pabura na yung kilay ko kasi galing ako sa labas eh. Kamusta kayo, oy? Ayan. O, dali para may mapag-usapan tayo. Jane, nasan ka? Jane, please answer my invitation. Ha? Ayaw? Why, oh why? Mabagal ba yung internet ko? O sadyang tulog na yung iba mga tao? Ba't ayaw mo sagutin? Couldn't add guest. The person was unable to join because of technical issues. Hala. May mga technical issues ka pala, Jane. Who else is here? Uy, paramdam naman kayo. Ikamani, Grace Mendoza, hello. Threseline Remolieno Mendoza. Jenny Mahinay. Marisa Goylan, umuwi na po siya. Ewan ko lang kung nasa bahay na siya. Baka nag-chill-chill pa yun somewhere. Speaking of Yaya, abangan nyo po bukas ng umaga, i-upload ko na sa aking YouTube channel, Ma'am Shi G, ang kumpletong detalye kung bakit nga ba hindi na pumunta rito si Yaya sa bahay. So, panoorin nyo po yun bukas ng umaga. Meron siyang personal na dahilan. And hopefully, maunawaan, maintindihan ng iba. Sino pa yung mga nandito? Comment naman kayo, dali. Hahanap ako na pwede kong matawagan at makausap ngayon. Comment. Marisa Goylan. Testing natin si Marisa. Hi, watching from Jeddah, Saudi Arabia, si Ericati Vasquez Obero. How are you to find out, Ate Ericati? Pwede ka kaya bawal ba ka, ano dyan? Richelle Oliva, hello. Ay, diniclaim niya. Sino mga pwede natin makachika dyan? Let's go. Comment lang po, comment. Nakita si Yaya at Brenda, ma'am. Yes, nakita sila. Please answer. Uy, 33 na tayo. Sige, marami pa tayo. Umuwi na siya. Caitlin Gonzalez. Caitlin or Caitlin? Please answer my call. Ano nga bang mahalaga? Pag-ibig o pangarap? Yan. Comment down below. Bukas niyo po malalaman, Ate Ericati. Nasa naka-upload sa aking YouTube channel. Basta siguro din na nakasubscribe kayo para na sa ganun ma-update kayo, mag-pop up sa inyo yung aming vlog ni Yaya. Ay, wala. Ayaw niyo sagutin. Hi, Miss Caitlin Gonzalez. Can you answer my call, please?
Hala, nabawasan na naman tayo. Nawawala yung iba, asa na ba? Para may pag-usapan tayo, dali. Magi-guest kayo ngayon sa aking live. Keith Lean Gonzalez, I'm adding you. Adding. Sophie Insao, watching from Belgium. What time na po dyan sa Pinas? It's already 12:43 in the morning here in the Philippines. Yes, ate, kasi pag nilagay ko lahat dun yung 9 minutes, baka hindi rin panoorin ng diretso. So, bukas nasa YouTube channel ko na. Pakabangan yun. So, ano pa lang yun? Patikim pa lang. Asa Saudi, 7:45. Ingat po kayo dyan and mag-dinner na po kayo. No answer from video guest. Ayan, yung nagsabi po ng bakit putol, nabitin kami. Please answer my call. Dali, mag-guest kayo. Sophie Insel from Belgium. Can you answer my call, Sophie? Can we... wala siyang camera. Sino pwede mag-guest sa live ko? Dali, akyat. Ayan, 31 na tayo ulit. Sino pa pwede makyat dyan sa live? Kapinoy Vlogs, hello. Nasa work ka pala. I'm sorry. Yeah. Gambate. Tama ba? Gambate. From Saudi Arabia. Hi, Kapinoy Vlogs. And you can also follow him sa kanyang page. Sino available dyan pwede natin matawagan? Carmelita Garcia, Irene, or Calis. Hello, good morning. Shirel, nasa Davao kasi siya. Meron siyang mga gig doon. Excuse me. May mga gig siya doon, kaya hindi rin siya nakakapunta. Nag-usap-usap naman kami sa GC. Siguro nagpapaka-busy rin siya doon. Pares kami nawala ng mama. Naghanap kami ng outlet para mas maging busy. May pagkaabalahan. Naghanap kami ng mga taong pwedeng maging source ng hugot namin. Nang sa ganun, hindi kami masyadong malungkot. And kung yun yung way niya, naintindihan ko yun. Hi, Gemma Magante, na noon wala tao sa karaoke work. Na noon? Ano? Yun lang, Shirel. Yun lang din yung masasabi ko. At sa ngayon, yun lang din yung alam kong reason ba't hindi siya pa nakakapunta rito. Actually, ako na-miss ko rin talaga yung tablado. Na-miss ko ang stage. Na-miss ko mag-perform. It's just, hindi ko alam. Hindi ko alam kung kaya ko na ba. Kung kaya ko na ba ulit magpatawa, kung kaya ko na ba mag-perform ulit. Yung ganun. Lynn Marie Duran Cornelio, kung financial po yan, pass. Ngayon pa lang sasabihan ko na po kayo. Kung financial po ang problema ninyo, may mga sangay tayo ng pamahalaan, ng gobyerno, ng barangay at ng munisipyo. Pwede po kayo doon makalapit. Thank you, Ma'am Sophie Insaw. Ano nga ba yun sa thank you so much. Ayan, tukol sa operation niya, pwede mo ilapit yan sa Red Cross. Meron tayong mga sangay ng pamahalaan Red Cross. Siguraduhin mo lang din na meron siyang PhilHealth para na sa ganun, makatulong yan para sa discount ng kanyang mga expenses. Yun lang. Kung mabibigyan kita ng financial, wala po talaga. Believe me. Kasi until now, kinukumpleto ko rin pong tapusin yung bahay na nabili ko, yung naiwan,
Yung bahay na tinutuloyan namin ni Mama until now, hindi ko pa po fully paid. Sergio Jobel Rian, hello po. Magandang umaga dito sa Pilipinas. Hi, Kapinoy Vlogs. Sergio Jobel Rian. Kapinoy Vlogs, pwede ka bang umakyat? Dali. Mag-guest ka dito sa live ko. Oh, there you go. Hi. So we have our... Ngayong gabi niyo dira. Ayong gabi. Okay, may question ako. Kung meron kang isang wish na mag-grant ngayong araw na to, anong gusto mo? Yung pag-ibig mo o yung pangarap mo? Isa lang Siyempre yung pangarap. Okay, bago lahat, ano bang pangarap mo? Pangarap ko nang umuwi. Oh, alam mo, napakasimple nun. Napakasimple nung sinabi mo, pero parang ang laki-laki ng impact. Kasi mahirap maging OFW. So, Matagal ka na. Gaano ka nakatagal sa ibang bansa? pangalawang balik ko na, kaso hindi na sana ako babalik, pero may mga problema kailangan lutasin. Kaya bumalik na naman. So, soon, December na, uwi na naman. Sana mas maaga pa doon. Tsaka, pupunta yata ako sa inyo. Kasama ba kayo nila, Brenda? Saan? Sa Misamis. Dito si CDO. Miss CDO ba yan? Di ba kay Gayan de Oro yan? CDO. Same lang. Hindi, sa Misamis, di ba? Kasi yung tatayo kasi taga Misamis, tsaka meron din siyang mga kapatid dyan sa CDO. Misamis is parang parang NCR. Parang kunyari NCR, andun yung Metro Manila, andun yung Mandaluyong, andun yung Pasig, ganon. Para siyang region, yung Misamis. Sa part okay. Taga saan ka ba? Taga Davao ako, taga Davao. Davao. Okay, tapos nagwo-work ka sa anong bansa ulit? Saudi? Sa Saudi ako ngayon. Okay. Anong work mo, pwedeng malaman? Dati dito din, bartender ako. Ngayon, barista ako yung tagagawa ng kape. Uy, congrats. Dapat lang talaga makaipon. Pwede kaya Mag-promote? Oo naman, sure, no problem. Hindi, baka may nakapanood din dyan sa amin sa Davao City. Actually, sa Digo City ako. So, open na po yung aking maliit na coffee shop, the Lil Ben. Wow. Coffee shop. Soon to open po kami dyan sa Davao City. Sana naman, Lord. Sige. Kaya gusto ko na din umuwi kasi mas masarap pag ikaw yung nagmamanage sa ibang tao. Yes, correct. Pero okay lang din naman yan. Pero siguro kailangan mo, syempre di ba sa negosyo, kailangan din ng napakalaking pondo para na sa gano'n, magtuloy-tuloy. Kaya nga, uy, yung ngayon, yung color of the day. Yellow. Ayan, so maraming salamat din. Paki-follow na lang din sa aking maliit na page. Actually, itong pwede na pala magiging magiging page itong ating Facebook na. Pwede, pero mas maganda pa rin kasi na meron kang personal account. So, meron ka rin sariling page. Ano nga pangarap mo ulit na makauwi na agad ng Pilipinas? Yes, yung pangarap ko simple lang, makauwi ng Pilipinas, makasama yung pamilya, at saka wala nang depression na mangyayari. Sa lahat ng mga ka-OFW ko, alam ko naman, labanan ng depresyon kasi kailangan nating kumita para sa pamilya. Diba? Ilan na pong inyong anak? Ilan na pong inyong anak? Naghahanap pa po ako. Single pa. Single dad. Ano ba talaga pinromote mo? Yung business mo, yung page mo, yung pagiging single dad mo? Lahat-lahat na. All in one tayo eh. All in one tayo.
Hindi, na-abot lang ko kasi kayo kasi nga, siyempre naman kami mga OFW, dadaan kayo sa aming ano eh, kayo yung nakapagbigay ng ano namin, saya. Kaya, siyempre Thank naman, kayo you. lahat-lahat, sila ano. Hindi naman to ano, lahat-lahat ng ano, as long as nakapagpasaya sa amin kasi malungkot talaga. Kahit sinasabi namin na masaya kami pero deep inside hindi. Hindi naman kami Oh, sa pamilya, ay, ganyan, wala. just keep on smiling and yun lang, kung ano yung dahilan ng lahat, bakit kayo lumalaban at bakit kayo lumayo, panghawakan natin yan. Iyon. And sige, pag napadpad kami ng Davao, just let us know. Di ba, Puntahan namin yung coffee punta kayo shop. sa station namin. Sure. Punta kayo sa station namin. Oo ba? Sure, sure. Wait, Yung shoutout pala dyan sa sister ko and sa brother ko na taga-Tagum. Hello sa ay, inyo. tago. Ayan. May Mga Bisaya. kalipayan, family. Hello sa inyo dyan. Kaya nga. So Yan. maraming salamat sa iyo. Thank Boom, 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 you. boom. And maraming salamat sa lahat na nandiyan. Paki-follow po. Maraming salamat. Mayroon din ako mga videos dyan sa Reels ko. Good vibes as always. Thank you so much. Have a nice and wonderful night. Bye. Thank you. Ay, kabog yun. Gusto ko yung energy niya and gusto ko yung mood niya. Alam mo yun? Mararamdaman mo na masaya rin talaga siya. And that's good. Uy, may ano siya. Caitlyn Gonzalez, wag kang ano. Hi, Mama Pia, Balicha, andiyan ka pala. Di ba? Bukas morning mag-guess ako. Ayun. Okay. I'm sorry. Alnadsmar Muamil. Yes, so we have DSWD and iba pa mga sangay na pwede makatulong po sa inyo. Red Cross, alam ko may iba rin kasi nagbibigay sa Red Cross. Hindi ko alam kung blood lang, pero alam ko meron din nagbibigay ng tulong. Dugo lang pala sila. Sorry. Excuse me. Wash out from Kuwait si LB Lacson. Ayan, Shogi. Ayun na nga. Pero kayo lang yung pinitaya. Laban ng mga laban ng mga OFW. We love you. Thank you so much. Isa kayo talaga. Ako naniniwala ako na isa kayo talaga sa malaking tulong. Kayo ang nagiging pakpak ng Pilipinas para mas yumabong pa at kasi yung income na binibigay ninyo, yung mga pinapadala niyo, yung remittances, malaking tulong yun sa bansa natin. Sa totoo lang. Kaya, don't forget to follow Kapinoy Vlogs. Ayan. You're welcome. Ayan, follow Kapinoy Vlogs sa kanyang FB page. Hope, love, and peace. I like your name. May I call you? Ayan. Hope. Couldn't add guest. The person was unable to join because of technical issues. Ano ba yun? What's happened? Ayan. Mama Pia, asan ka na Mama Pia? Dito na yung isa sa mga nanay ko. Sobrang busy niyan. Ngayon lang kami ulit nagkita. Hope, love, and peace, hindi kita ma-add. The person was unable to join because of technical issues. Yung mga, sino pa yung pwedeng sumagot dyan sa ating katanungan? Ay, sorry. Kung mabibigyan ka ng pagkakataon, ano bang gusto mong makuha o matupad? Sa araw na to, ang tungkol sa iyong pag-ibig o yung tungkol sa iyong pangarap. Since it's February month na, di ba? Come on. Kung ako tatanungin kung ako po yung tatanungin regarding yun, kung pag-ibig o pangarap, siguro, kaya kong paghirapan yung pangarap ko eh. Gusto ko siya makamit kasi pinaghirapan ko siya, pinagpaguran ko siya. Ganun din naman sa pag-ibig. Gusto ko rin namang paghirapan or ano ba yung ayoko siyang makuha ng madalian. Pero sa sitwasyon sa sitwasyon ng mga kagaya ko, siguro yun na lang hihilingin ko yung tungkol sa pag-ibig. Yung makita ko na siya, yung makakasama ko forever. Yung makakatanggap ng mga tantrums ko, yung mood swing ko, wow, kala mo talaga nire-regla. Pero hindi totoo, may maganda talaga akong attitude. Kaya, yun,
yung pipiliin ko? Pag-ibig. Ma'am Shiji, please tell me Yakaloka and brain damage. Na ano po? Parang nabitin po yung sasabihin nyo. Who else is here? Please comment down below. Sino pwede ko matawagan? Uy, Gemini is here. Ellen Risier. Hi. City Pie Sabrina. You're welcome. Domo arigato. Ingat po. Ate Sophie Insao, thank you so much. Andiyan ka pa ba? Mama Pia Balicha, andiyan ka pa ba? Or busy ka? Okay lang, mama. Si ano nawala? Si Hope Club Peace. Hindi makasagot sa call ko. Ito. Parang gusto maki-join. I'm adding you. Please answer the call. And again, please follow ka Pinoy Vlog sa kanyang FB page. Especially mga nasa Middle East. Ayan. Let's support him. At sa kanyang business na coffee shop dyan sa Digos, Davao City. Tell him, hi moms, thanks a lot for reading my messages. Si Brenda tulog na. Si Mia wala dito. Ako na lang ako na lang gising. And again, tomorrow morning naka-schedule yung upload ko ng sa YouTube ng pagsagot ni Yaya sa katanungan kung bakit nga ba hindi na siya nagpupunta ng bahay ni Brenda. So bukas malalaman niyo, panoorin niyo po. Siyempre pag sinabi ko ngayon, wala na kayo aabangan, sayang naman. Wala na sila. Carmelita Garcia, hi. Please answer. Para naman may makausap ako. Wala na. Ano ba yun? Nabiti naman ako sa chikahan natin. Ay, yung iba kasi baka talaga nanonood na lahat, hindi na nag-ano. Anyway, thank you so much sa inyong lahat, sa mga nandito at sagutan sa atin. Pero still, you can comment down below your thoughts, your idea. Kung magkakaroon ka ng katuparan na hiling, ang hiling mo ba sa pag-ibig o sa iyong pangarap? So, comment down below, ha? Basahin natin yan later. Okay, since wala na rin naman nag-accept ng ating mga calls, abangan nyo ako bukas ng umaga. Okay, sa farm or dito sa bahay. Pero baka dito ako sa bahay kasi ang dami ko po labahan. Naku po, Mia. Good luck to me. Anyway, sana itong mga nag-share ng live and sa nagbigay ng star natin ngayon. Maraming salamat. I love you. Hi, Marjeline Panganiban. Magandang gabi sa iyo. Magandang umaga at nasa kama pa rin ng mundo. Ingat po. I love you all.